taas. Sabit na natin siya, pero kahit mamaya na natin siya. Ang mahalaga na nakasecure na siya. Dali lang naman mag-install ng nagastos ko sa mga nasa 1,000. May higit 1,000. Yung mga 1 month. Unlike yung mga nakikita nyo sa Facebook na ready-made na nakakabit nyo pagka nag-DIY kayo. 1,000 lang yung mga nasa dito sa market, nasa 1,600. Ngayon yung nakikita ko yun, nagamit na naman siya. Hindi naman siya kumakalo. Kasi mas nakalagay mo yung side yung visor dito, hirap na bututin. Ayan, nakalit na side mirror. Ito siya. Mga spaceship. Next is yung ating visor. Visor naman. Dalawang washer. Isang washer dito.